Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Sa sobrang daming na nakit sa aking lalaki, tomboy na lang kaya ako. Feel good morning, Colentits. Habol pa mang kanor. Sayang kasi. Feel good morning, Colentits. Just call me Janine. Ng North Caloocan. Ang akin pong katas ay tungkol sa mga lalaki nga pong sinaktan ako. Nakakatatlong BF po ako. Una ay noong 17 years old ako. Akala ko totoo kasi first love eh. First love ko si Ford, kaya lang sinaktan ako. Dalawa pala kaming girlfriend niya. Pagkatapos nun, si Pete naman. Varsity player, kaya lang dalawa din kami. Ganun ba talaga pag varsity? Nung graduating naman po ako, huwag ka nang sumabat. Nakilala ko si Rodney. Pangalan pa lang, di ba? Pero siya yung pinakamabait sa tatlo. Pero nung mga panahong yun, gusto ko na lang magpakatibo. Tingin nyo. Dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, anak, ba't ganyan yung suot mo? Bakit ay? Teka lang, di ba, ba't parang kang lalaki yung forma mo, ha? Nagsusuot ka na ng sombrero. Kailan ka pa natutong maganyang forma? Sombrero ba pang lalaki lang? Hindi naman. Ay, nakapantalo Ang ka. pogi kasi yote nyo. O, Ang sige pogi. kayo na pogi. Pero sa akin yung dating. Sige na, Apa, kasi gusto ko nang gamitin yung mga fingers Galing. ko ngayon eh. Ala! Daling. Tignan mo itong Bakit? anak mo, Daling. Bagay naman eh, napaka-OA mo, Kanor. Ganyan ang uso ngayon, ang mga babae nagsusuot ng mga jogger pants, mga jersey, uso na yan. Eh, loose fit eh. Parang hip-hop, hip-hop. Okay na yan. Punks not dead, mga ganun. Wow, luma. Uso na yan, yung mga swagger na ganyan. Marami na bibili niyan sa Baggy ba TikTok. tawag niya? Baggy? Baggy pants, baggy shirt. Uso na yan, mga hoodie. Maganda yung Ika, ano. bakit? Ano bang pinagkakaalala mo? Eh, babae yung anak natin. Ba't purmang lalaki? Ano bang nangyari sa'yo, ha, Janine? Umamin ka nga. Ba't ka umiiyak? Tanggap niyo po ba ako? Eh, bakit ka nagkakaganyan? Ba't napupurmang lalaki ka? Gusto mo ba maging lalaki ka na lang? Hindi lang po formang lalaki, pero pusong lalaki na din po ako at nagkakagusto na rin po ako sa mga babae ngayon. Kailan ba nangyari yan? Yesterday. Ay, yesterday.
Usapin mo ito, darling. Bakit? Ano bang nangyari? Ano bang meron ka lang identity crisis. Oo nga. Bakit ba? Diba naalala niyo po yung high school, ano ko, first love? Yun na yun. Si Ford. Si Ford. Bakit? Wala naman na kayo nun. Tapos? Opo, di ba sinakman niya ako kasi dalawa kami, sabay kami. Tapos, si ano rin po, si Pete. Yung varsity. Varsity player din po. Basketball player, yung basic yan. Tapos, kaya na-trauma na po ako. Kaya, gano'n na lang ako para hindi ako saktan. Ano ko po to, paraan ko para protektahan ko po yung sarili ko sa mga mananakit sa akin. Hindi Bakit naman ako? Straight pa rin ako. Ilang beses din ako sinaktan ng ama mo. Ganyan yan eh. Guys, ito na yung Pero, mananamay na tayo. straight pa rin ako. Gusto ko pa rin ng pinapasukan kesa ako yung pumapasok. Pero, Anak. hindi nyo po alam yung trauma na sana po maunawaan nyo ko na ito muna yung pipiliin kong pagkatao. Magtutumboy muna po ako. Anak. Asaan ang Mio mo? Galaw. Kailangan ba ng Mio, Daddy, pag ganyan? Kailangan para starter pack. Tibo, starter pack. boss. Bigyan mo. Hindi. Huwag kang Anak, ganyan. okay lang yan. Normal lang yung nasasaktan. Alam mo, Yan. ang hindi normal, yung hindi ka makaka-move on, kaya mo yan. Kapakagandang bata mo. Hindi ka bagay sa babae, din bagay ka sa lalaki. Masarap ang eti. Ano? 18? 18. Masarap yon. Tama. Dapat ikaw, babae. Doon ka sa lalaki, huwag ka sa babae din. Oo. Masarap talaga yung babae. Aray ko. Sinasabi ko sa'yo. Basta anak, pero kung ano ang mapili mong kasarian, wala naman kami magagawa. Susuporta lang kami sa'yo. Kung iyan ang paraan mo para hindi ka na masaktan, di gusto namin yan para hindi ka na masaktan. Ay, naku, anak. Sige. Sorry po, ma. Sorry po pa. Kung magiging LGBTQ po ako. Sensya na po. Huwag ka na magpasensya Kasalanan niyo po, Papa. Ha? Bakit? Ng mga lalaki. Bakit? Nadamay na naman ako dyan. Opo. Bakit nga? Opo. Wala naman akong kasalanan dyan, anak. Pero, sige. Suportahan ka na lang namin dyan. Next scene na, Papa. Oo, ine. Nag-alala lang naman kami sa'yo. Okay lang ako. Malaki na ako, di ba? Big girl na. Big tomboy na ako. Babawi lahat ng Ayaw ng mga magulang ko yung decision ko and it's na maging LGBTQ. Pero sabi nga ni Mama, kung saan ako masaya, saan ko mapoprotektahan yung sarili ko. Humingi po ako ng payo sa kaibigan kong si Rodney. Para, ano ba yung mga tomboy starter pack, mga galawan at pormahan. Ano? Manliligaw ka kay Meryl? Turo mo. Ano bang dapat gawin? Okay ba itong forma ko ngayon? Kinikibutan ako. Ba't ka naka-leather jacket? Ang init-init. Siyempre, ito yung mga forma ng tunay na lalaki, di ba? Very Coco Martin. Astron. Oh, di ba? Uy. Dap to you. Oh, di ba? Hindi nga. Love Hindi Joy bagay. Hope. Oh. Hindi nga bagay si babae, Ki. Hindi. Yun, bakit di bagay? Grabe ka naman sa amin mga LGBTQ. Pogi ko kayo. Sa mas tingin mo, pogi pa ako papatulang sa'yo. ka ni Meryl? Oo. Ako kasi, loyal kami mga tomboy. Kayo, babaero kayo. Kaya papatulan ako nung kasi sa akin, nag-iisa lang siya. Kaya turuan mo na ako. Ano ba, flower? Ano ba? Dadaling ko, i-checking ko agad? Hindi nga.
Yung mga Seryoso ako, style mo boy. talaga, ay nako. Sige na, boy. Anong boy? O boy ka rin naman. Boy, tomboy. Ang dali lang. Oo na, sige na. Ito, Ayan na, lalait ayan na. pa yung pagkatao. ayan, Turuan mo lang dadaan, ako eh. dadaan si Meryl. Oo, sige, ikaw. Hayaan kitang dumiskarte. Ayan, dadaan sa harapan natin. Tignan natin kung anong... Hello. Janine. Hi, Meryl. Janine Rodney. Kanina pa kayo dito? Oo, may tinatapos lang akong project eh. Ay, May sasabihin daw sa'yo. Ha? Wala akong sasabihin. Di ba sabi mo, Hindi pa ako ready. Hindi pa ako ready. turpi ka pala eh. Hindi, May sasabihin daw sa'yo. Wala! Wala akong sasabihin ha. Grabe ka naman. Ay, anong sasabihin mo, Janine? Wala. Sige, ano na ako? Batsy na ako. Wala pala, Meryl. Sige, pasensya na sa store mo. Ingat Sige ka. dyan na kayo Hindi ka lang ba? Paalisin mo na. Uy! Bakit mo sinabi? Sabi mo, di ba? Hindi pa ako ready. Practice pa nga lang eh. Uwi naman ito. Practice pa Dapat lang. nasimulan mo na. Magpaturo ka sa akin ng diskarte. Paturo pa lang ako sa'yo. O kaya nga. Ano ba dapat sasabihin? Hindi ko pa nga alam eh. Wala na. Umalis na eh. Next time eh. Nandyan na sa harapan mo eh. Ito naman Turo mo na lang ako. Hina mo talaga. Tsaka hindi nga bagay sa'yo. Bagay. Tsaka, Oo, ang lakas ng dating ko. Mas pogi pa ako sa inyo. hindi naman maganda si Meryl. Hindi ko nga siya crush eh. Iba yung crush ko. Alam mo, ang lalaki yung tao mo. Pintasero mo. Maganda si Hindi. Meryl. Ang lakas ng sex appeal niya, no? Sa Iba nga yung mapapasagot crush yan. ko. Pustahan. O sige, bahala ka. Sino ba kasi crush mo? Baka unahan pa kita. Huwag na. Hindi mo na kailangan malaman. Hindi, tutulungan kita. Huwag na nga. Sige na. Huwag na nga. Hindi mo na kailangan malaman kung sino. Hindi ko bahala. Yaan mo na. Sige. Bahala ka, hindi kita pipilitin. Ayaw mo eh. Pilitin mo ako. Ayaw, ito mo? Alam mo, daig pa kita. Hindi na nga. Huwag na lang, ayaw naman eh. Ano siya, nagbago na kasi siya. Nung girly-girly siya, yun. Type na type ko siya. Kaso nagbago na siya eh. Parang ako yan Halata mo ba? Tayo talo eh. Pasensya ka na. Ang kaibigan lang tayo. Wala eh, babae gusto ko eh. Sinaktan niyo ako mga lalaki eh. Hindi niyo ako Talaga? deserve, hindi niyo ako deserve. Ayaw mo sa akin. Hindi tayo talo, yak! Ew, kadiri. Sige, bahala ka. Tropa lang tayo, ni. Talaga. Tropa lang. Huwag kang ganyan tumingin Sabi mo tropa lang, ba't ka nagagalit? Ang nakatingin sa eyelashes ko, inggit ka no. Ka nag-eyelashes, lalaki ka na, di ba? Kaya nga papatanggal ko na to. Ika'y dumating na parang ihip ng hangin. Secret lang pero ba't ganun mo lang nang sinabi sa akin yun ni Rodney? Parang gusto ko na siya lagi makita. Ala, uy! Parang napupul ako. Sa puso Fishball, kikiam, hotdog, ano pa. Pinaghalo-halo ko na yan. Mo ko ni-spoil. Pag ako na pula. Hindi pa ba? Hindi no. Talaga. Talaga. Tulungan mo na ako, may bago akong bet eh. Sino na naman? Pangalan, Aileen eh. Aileen, naku, sasaktan ka lang nun. Ha? Maraming naghahabol dun, kailangan mo ng priority number dun. Yan ang gusto ko. Challenge. Challenge ako, oo. Titingnan ko. Di, ibang challenge yun, iiyak ka lang dun. Na natin. Inggit ka lang yata eh. Hindi, tsaka, ba't naman ako maiinggit eh. At least sa crush ko, sa gusto ko, ako lang yung nakapila dun. Pag nagbukas yung, Hoy! Sabi ko, wag nang pag-uusapan yan eh. Hindi nga kita bet. Hindi tayo talo. Tropa lang. Tropa. Boy naman, oh.
Aray ko. O ano? Tropa lang talaga ako sa'yo. Huwag mo akong tingnan na ganyan. Tara, umuwi na tayo. Hindi. Hindi, kasi kung ganyan, lalayo na lang ako. Oo, tropa lang. Sabihin mo na kasi. Tropa lang. Wala. Kung babae ako, pwede. Pero tomboy na ako, wala na. Kadiri. Yak. Alam ko naman babae ka pa rin eh. Hindi. Tomboy na ako. Ganyan. Aray! Ang bobo Ganyan mo, ilabas mo to. Ganyan, oh. Aray. Oh, bakit? Umalis ka. Hindi ako aalis. Ano? Pa dito. Doon ka. Hindi kita Hindi. bet. Umalis ka. Hindi mo ko bet, ha? Ano? Sabihin mo, hindi na akong papakita. Huwag ka na magpakita. Hindi Sure kita ka, bet. Hindi sure kita ka. bet. Hindi kita bet. Sure ka? Hindi. Kadiri to. Boy, kung naman ganyan nun. Oh, sige, bahala ka. Mm-mm. Ayaw mo talaga? Ayaw. Okay, bahala ka. Sige, alis na ako. Yung nga. Diri to. Bahala ka dyan. Uy! Saan ka punta? Eh, ayaw mo sa akin, di ba? Kaalis. Sampi ko naman ito. Ano ba talaga? Ayoko nga. Ay, Pero, tropa, ba't ka nagtatampo? Hindi. Ano na? Sabihin mo na kasi okay lang. Wala. Sige Ayoko. na. Wala. Talaga, ah. Tara, uwi na tayo. Bagay naman tayo eh. Okay lang, kahit ganyan outfit mo, okay lang. Ako. Sige na. Ayaw. Bago tayo gumraduate, at least, di ba? Sige na. Ayoko na. Hindi naman kita Wala, sasaktan. pagbabae ako. Respetuhin kita, promise. Ay, hindi nga kitabit. Tumigil mo nga na nga. Rodi naman eh. Pitikon na ako eh. Yan ka na nga. sa puso ko. Sino ba naman ang aamin? Kasi harap-harapan kang iniipit. Gusto ko nang sumagot nun ng mahal kita pero alam niyo yung ego ng isang tomboy, ayokong umamin eh. Pero sige. Pag niyaya ko siya, aamin na ako. Ano sasabihin mo sa akin? Ba't niyaya mo ako dito? Ako sana yung manlilibre. Hmm. Ang ganda ba ng spaghetti strap ko ngayon? Hindi mo babatiin? Ay, oo nga na. Ano ba yan? Kakain lang tayo ng street food, nag-spaghetti ka pa. Ang init eh. Ngayon mo O, nung tingnan mo, napakat ang na sila. sexy mo. Aray ko. Laki. Ni! Hindi, ang laki ng mga fishball. Yung bilog. Ni! Wala nga. Ba't Hindi tayo ka mag-usap na seryoso. anong, may nagawa ba ako? Ano? Ano? Mahal kita Prank. It's a prank. Ay, matatanggap ko kung ganyan reaction mo kasi yan naman yung nakuha mo sa akin dati. Pero, hindi ako nang paprank. Mahal kita talaga ni. Kaya, payag na ako. Payag ka na, ano? Ayaw na? Yung ano, Sure ka? Nag-spaghetti strap ako para sa wala. Siyempre, para sa iyo to. Yes, sabi ko na eh. Sabi ko na, mahal mo rin ako eh. Yes nga. Uy, ano ba? Sabi ko na eh. Oo na. Hindi ko po ina-expect to. Siyempre, gino-joke mo lang ako, di ba?
Huwag naman ganyan kasi alam mo naman yung Hindi kita pinagdadaanan ako sa ginujoke. family. Hindi kita ginujoke. Aminin ko na sa'yo yung totoo na Ba't ang seryoso naman? yun Alam ko nga na eh. to eh. After ng graduation pala, pupunta akong Cagayan de Oro sa Sacred Heart. O bakit nga? Ano, may mga nagpapari lang nagpupunta doon eh. Kaya nga, Ba't ka pupunta doon? Nandun ba yung kuya mo, kamag-anak mo? magpapari ako. Ikaw magpapari, apakababaero mo. Pwede pa naman magbago eh. Di totoo. Walang biro kasi pangarap din ng nanay ko yun. Gusto ko lang din tuparin yung pangarap niya para Ba't susundin mo yung nanay mo? Eh, paano tayo? LDR tayo. Magpapari, ibig sabihin. Wala. Oo nga. Magpapari, ibig sabihin. Sabi mo, di ka nagsasabi. Sabi mo, joke lang to. Di ba? Hindi, Paano hindi ako? joke. Paano ako? Nagpapakababae na nga ako para sa'yo eh. Handa na nga ulit ako magmahal eh. Naman eh. Mahal kita eh. Hindi mo ba ako mahal? Binipili mo ba yun kaysa sa akin? Wala akong laban doon. Diyos yan eh. Ang labang ko dyan. Mahal kita. Oy, bakit mo yung pipiliin? Yung desisyon ng nanay mo, may sarili ka naman desisyon at buhay. Paano ako? Gusto ko rin eh. Gusto ko rin pumasok sa seminary. Para bang So, may gusto mo kulang. kong saktan? Hindi kita gustong saktan. Bakit mo pinili yun? Sabi mo gusto mo. Hindi ko lang nasabi siya pero dati Alam pa, mo, masasaktan ako. hindi ko intensyon na masaktan ka o saktan ka. Ganito na yung gusto kong mangyari dati pa. Tsaka, I'm sorry. Wag. Makakahanap ka rin ng ibang lalaki. Hindi, ikaw yun. Ikaw yung parang sa akin eh. Tinalikuran ko yung pagkatomboy para sa'yo, tas ganyan. Ikaw yung lalain, ikaw nang pabago sa akin eh. Tapos magbabago ka? Ano ba namang klase yan? I'm sorry. Pasensya ka Hindi. na. Ikaw mahal ko eh, mahal After mo. graduation, diretso na ako ng Cagayan. Sasamahan ako ni mama. Hindi na. Sorry. Hindi. Mahal kita. Hindi mo ko mahal ka. Pinili mo Mahal yun kita, kasi. pero Hindi, yung ano na. Mahal na mahal kita. Hindi, mahal na ako. sorry.